Yung isa. Ay. Sleep na. Magat pa. Ay, anak, sinilas. Inamuha ko ilan yung ano. Dalawa, isa. Apat. Mama. Ano ba? Murag ko ang biskwit. Uy, tapunoduro ha. Ang laklakon. Hey, Diyos ko na ayan. Ayan, budak ko ng live nagkit. Ang kulit mo. Ayaw tak, barang kayo usalan. Mama, sino mo na mo dyan? Nananaram. Ma, tama ko dito taksi. Ma. Matulog ka na rin. Mama. Uy! Takbra, ka na. Stay. Doon na. Ayaw ko na makipagharap. Good evening. Tulog ako. Naghahanap na ano yun, makakain. Ay, biskwit ako dyan. Oh.
Red. Alerted. Tulog ka na. Uy, naamoy na yun pa ako. Mabakong kasi yan eh, no? Pumulos pa. Sas marasit. Iwag kaluwi ka to. Inggit. Inggit. Pag inggit, pikit. Tulog na momo. Pag inggit, pikit. Hmm? Saan? Kalib ka na ba? Hmm. Ay, sorry mo. Loading na, oh.
mahinang signal. No? Mag-blurred ako. Naayos ko pa yung saglit lang ah. Hindi masyado kasi malapit. Mo, sleep na. Mo, sleep na mo. Ba't kaya hindi ano to? Maiksi siguro yung ano nitong yung ano niya. Mo, matulog ka na. Lupil, nandiyan ka pa?
tatanong sana ako eh. Kasi bumili ako ng antina ng wifi ito oh. Parang hindi siya hindi siya nagko-connect. Hindi ko alam kung dahil dito sa niya, parang maiksi. O talagang mahina lang yung signal sa labas. Ka natatawa. Bumili ako ng para maganda yung signal. Kaso dito sa lugar mahina yung antina ng Home Globe Wi-Fi. Bumili ako para medyo gumanda yung signal. Ito yan oh. Hmm. Kaso dito sa baba, oo nga, kinunik ko nga to. Wala din kasi mahina yung signal siguro dito sa may garahe, sa may kwarto namin. Tinanggal ko, ginawa ko yung router, linabas ko na doon sa labas ng bintana. Wala akong signal kanina. Baka oo nga, lalo na Globe yung gamit ko. Mahina talaga. Siguro nga, mahina. Mahina kasi yung Globe dito sa lugar. Sa lugar namin, mahina ang Globe. Lalo sa loob ng bahay. Walang walang signal. Tingnan mo, nawawala-wala nga yung kahit dyan sa inyo, mahina din ang internet. Ganun ba? Sa dami kasing gumagamit ngayon ng internet dahil sa mga online class. Ngayon lang nakapag-live. Ano yan, Milik? Oh.
Loading ba ako? Hindi ah. Anong music you feel yung hindi ka maka-copyright? Na minsan kasi inaano na ko ni Whitey ng mga music pero natatakot ako. Baka CPR ako eh. Oo nga pala, meron pala ako. Ano yun, dina-download? Okay. Kumusta nga pala yung, dinaanan ba kayo ng bagyo? Dito sa amin, medyo grabe ang pinsala ng bagyo dito. Yan yata sa inyo, wala yata no? Hindi dumaan si ano dyan, Ulysses. Dito grabe. Nakikita mo naman sa news yung ano. Slok na ako ay. Ano? Imbitar. Busy. Buang. Di nga, ang daming kawawang ano, pamilya. Nawala ng mga bahay. Gutom. Di nga, ang daming kawawang ano. Buti na lang. Oh, yung pamilya ko safe sila. Yung kapatid ko, wala namang ano. Kahit malapit sila sa ilog, pero hindi naman sila inabutan ng baha.
Baka inaantok ka na, pwede ka nang mag-exit. Hanggang ngayon, Yupil, yung computer shop mo bukas pa rin. Mahina nga signal. Nakatubagon nga ayaw rin electric pan. Dito pa adik didi kay mahangin. Loro mo sa oras lang.
Kamu kusugit microphone nga ano. Minsan let huring-huring mga bati. Salamat.
Sakit talaga nun dito. Kung ini kagulupan. Bubog atan mo. Ya, ano. Ito lang muna.
Mama, matuto. Ah, na hubag iya din himilik. Kinalo. May kuan. Namumula. Pakiramdam ko tap paghinga haluagit utak erong ay patuod. Patuod mo. Naalala ko, di ba pag nahangos si Melchor, Oo. Ano ko na? parang ano, tumutunog. Hmm? Sakit ng paa ko eh. Hindi na naman ako tutulugin nito eh. Mamaya, pati mga daliri ko masakit oh. Mula. Parang lumubog. Miga shout out. Thank you for coming. Lilinis at balay. Sabi ko, sakit na akin pa. Hindi nga na kanhi ko. Natanggalan ko pagka member ko niya. Mama
Maklok anay. Ang lulutot ko ang bukas. Luluto ko. Katulogin na ito. Komportable adaya din. Basta. Parang yan may allergy min. Anong pinakain yan gabi? Tagal na yun. Bakit? Iyang mata ba namumula? Katay sugat din eh. Na ano? Yung kinalot. Ang dami pa ng pagbuta. Di yung kinalot niya din eh oh. Parang may galis. Pati Tapos yung hit niya. iya si Mod din niyo. Iya. Yun yung kinakamot niya. Kasi ito kasi git count lenta. Di, baka yung pagkain niya may ano, langgam. Siguro. Nagkagat ng lalamot. Kaliligo lang kanina, parang di rin naligo. Yan pa ako ng mamaga. Yung buto niya kasi dito, tingnan mo parang ano, parang durog sa loob. Pag ginaganyan may parang malagotok. Duhal nakatambay. Ihami siyat balay.
Ay, nakahubog nga bili ko. Nakahubog. Ano? Iya si Mod. Madugay na tayo naghihinubag, di na naasin to. Naiyak ko lang kinuha. Kaya pala sabi ni Sir Dum, parang ngiwi. Bangin aset nga, hindi nakakakaon. Pinangalot lang tiyak. Hindi ko alam kasi nila eh. Hubag. Diyarit na hubag. Namumula na ito kay ikikinuha si Sinuga dito tiyak kamot. Katulog mo yung kitinubil. Na pag sinabi pa niya iya. Kita ka. Kana naman nila. Paat na takla. Magat bibing na. Pag kinuha basta gay. Tapos kapit ay. Mga taklahi apang. Yeah.
May alcohol pa dito, ang rabing alcohol. Ay Green Cross. Lalagyan ko yung ano ko. Aray ka, dos. Po. Ay. May sugat. Bakit mapti? Meron nga yan. Nasugat pala to. Kinlagnitan kong kagabihan. Ano? Ay, nako. Anak na ako. Oras na sa luna. Siguro mga kasi pag alas 2 dito, alas 7 na umaga doon. Alas 2, alas 3, alas 4, alas 5, alas 6, alas 7, alas 8, 7, 8, alas 3.
Pwede pala ako magdikit habang ako'y naglalay. Ay, naku, maliwanag naman. Ay, apa. Di makinakita apa. Nakidoy siapa. Hindi liter D. Liter D. Habang ako'y naka-live, magdidikit ako ng aking ng aking diamond printing. Liter D. Kontuning diamond painting, pinagkailam na naman ni Nina. Nagkamali yata. Kaya iniwan na lang buyang-yang. Gising pa si Maricel. Makita. Masyado makintab. Ang ganda pala pag malayo. Nakikita.
naman kasi sa likod. Mapakali, di mapakali. Kakakuba ini nga painting. Magpinti na lang ako at wala naman akong kausap. Pag natapos ko tong diamond painting ko sasali ko to sa vlog ko. Ito siya guys, papakita ko sa inyo.
Ito yung aking ginagawa. Oh. Kita niyo ba? Ayan siya. Oh. Yan. Ayan. Kita niyo yan. May kintab-kintab. Oh. Ay, ano yan? Diamond painting. Yung mga beads na dinidikit. Maano lang, masakit lang sa likod. At nakakakuba. Hindi na ano pa Maris, miminata pa ma ito. Ha? Pinanuyag. Diin. Dito, online. Katayaw. Ati yat sa kumbalay. Ano tira wifi. Pareho ini. O yung monthly, may monthly bill. Go home. Ay! Thank you, Day Joanna, sa pagtambay. Day Joanna, sa pagtambay. Dilak nagpipinting itak ano. Ito yung kulot na binigay mo sa akin, oh. Ha? Ito yung kulot na binigay mo sa akin. Anong kulot? Ayun yung halaman na kulot, oh. Tingin. Ayan sa baba. Bromeliad yan eh. Oo nga yun nga yun. No? Kung makita eh. Di pa magkatat na yung mata. Diba? Oo. Ganda, no? Putik na matay. Mahal. Magkano ba isa niyan? Bakit wala ako yung katulad mo kay CD, yung tig tatlo-tatlo ang ano, pag ano ng beads. Baka naitapon ko. Yan. Lapit
Ako tapos hindi pa ako naantok eh. Yeah. Saan ba yun? Nasaan inyong kabe? Kay, Nasaan mo? Ano ko, tinggigano ka, James. Nagar ka ba ni James? Akay ano man? Nagbubuot ka? ito yung cover. Ano ito? Sapatos. Nahit, tagay magka-birthday hira. Hey James, for hiya 5. Nasing ako. Dire ikaw, tayo ka-birthday na, ikarong regalo. Agad kayo sa naring. Kay oo, ipalit daw ak din pila, bisgad na pila. Ano pila? Ano pila? Pila. Pipila. Sapatos nino yan. Oh. Hindi, natibahinan. Oh. Nalat mo, pila ini. Literacy. Ano, what's dyan? Nagmatanay kuan apa. Well,
Pila itong naduha. Napila gud man ko. Ade, Pila. nakapila. Sige, pili. Pila, pili. Adi pa, tiil. Tas na ayam ang ulo. Malulubat na. Uy, di pa. Di ko nakikita pag ano yun. Sakit na ng ulo ko. Bahumain eh. Di mo nilaban. Pinan mo nga sa kakada ko launta pero pibangin na mo kasi anahad na kuan. Nagsandog eh. Init. Sakit na magtapos. Ano, may napili na. Pila, F-I-L-A. Pila. Sneakers. May ano naman yun, limitation. Na ano lang yan. Mga local version. Magkano 200? Ano ba yun? Ay. Ito, may dikit. Ipalit ng board ito. Tapos ipa-LBC. O kaya bigyan mo na lang ng 500 pambili. Para siya makapili. Tadi, adi nga iba maawag yan. Siring hikuan, gintagan. Paano naman kami?
Salamat, Joanna, in London. Salamat, Joanna, in London. Di ako nagpipinting, nagda-diamond painting. Di ako nagpipinting, nagda-diamond painting. Diamond painting, ginagawa ko. Ito, oh. Diamond painting. Ano siya? Hindi mo makita. Ayan, oh. Yan, mga diamond kumikintab. Teka. Ayan siya, oh. Yan. Mga ano yan, parang garden. Tapos yung pang paint niya, mga ano diamond na beads. Habang nag-ELS ako yan, ginagawa ko. Sakit lang kasi sa likod. Wala akong patungan eh. Kinamatagan ta iyo. Ha? Patingin? Ano? Patingin? Ay, sus. Oo. Upay, no? 300. Kulang-kulang 300. No? Wag yung puti, ah. Oh, hindi puro puti yun. Ayan, oh. Meron, oh. Kulay pink. Ay, ano? 400. Ayan, oh. Black. Pili mo yung ano. Nagmata na. Ang sarawayon. Sige, pangalot. Nag-aalibad-bara ni Tia Talinga. Ano ba yung mumo? Yung balahibo mo sa akin pumupunta. Sino mo? Aray ko. Pangalot. Sige, pangalot. Maganda yan pag dito mo binili. Exciting sila milik. Tapos papa-LBC mo. O kaya padala kung hinag maulit December. 289 nga na. Kaya nga. Kaso mga nananubos lang kasi mga karita. Ah, siyempre, ingatan yan. Hindi naman pwede pang sa school yan. Ano ba yan, Mumu? Ba ah? Napanwirikit nga yung mga yung mga
Nike. Tsaran! Oo. Ang ganda, no? Mm. Pero yung ano na yung mga original na yan nasa picture. Oo. Nagising ka na naman. Up! Ayan na naman tayo eh. Nagulo na naman yung aking ano dito. Ano ba nangyayari sa tainga mo? Anong meron dyan? Ha? Namumuso. Namumuso. Dami mong pangalan. Dami mong pangalan ah. Wag mo akong sisingahan. Pag Galit na sa'yo. sinisingahan mo ako eh. Sinisingahan mo ako eh. Ano bang meron dyan sa taingan niya? Buogon ka mo mo. Mo buogon. Ano ba ito? Nagkakarag ba naman ini? Kan uso na naman dito pila. Ah, bangin na naman. Bangin may darahikuan. Bangin may darahi. Ate ka nga abroad. Ano tawag ka ng bata, mga Na, sa pagod, sugad ka James, na edad. children. Sino mo? Kung yung tita bubot, ang ini. Tumitan ang taan siya na pinurok-purok lang. Kikita ka ni live, may signal. Namatay. Yan na. Ikuan tambay. Ayaw magumasok eh. Yan na. Baain ma'am ayam. Ano mo meron dyan sa taingan niya? Ano ba? Trabaho ba? Anong oras na? Alas 11 na ba? Alas 11 na. Gising na yung ating bisita. Tayo naman matutulog. Tayo naman matutulog.
anit color lighting. Hmm? Ano man? Sige kuno itong nala. Sige kuno pink nala. Ano ba talaga? Pagsamasamahin mo sa isa lang yung kulay. Yung kulay na lahat na gusto niya. Ano ba yan, Momo? Na awain nga ayam ipakpag ginulor-kulor. Awain nga ayam ipakpag ginulor-kulor. Hindi daw ano. Magkamot koan. Bisaya ka ganyan. Ay, nahulog. Saan? Saan na? Ano? Saan? Patingin? Katulad na lang sa akin. Titiner mo kinakitan. Ay, kala ko kay hindi. Yung style ba, yung design. Meron ano nun, kulay green. Meron gray. Lo, ayaw na dumikit. Tanggal to. Ayan. Nakuon ka. Yan o. Ano ba yun? Turbo. Katurbin nga ayaw bagabagalat ko. Lagi na ata igbaw kay. Gulpit ka to. Ano sa sigtel ni? Ilan man manabal. Hindi ko alam mag anong size niya na ngayon. Baka size 4 na yun. Size Mm-mm.
34. Kasi yung rubber niya kasya na sa akin. Oo, pambata. 6 to 12 years old. Ano magkano yan? Yan, takot ko na. Hindi ko alam kung maganda siya. Ganda na. Katulad nung sa akin. Ano mo kay Jim? Hindi ko alam kung Ang ano. size kasi dito 36, 30 ano? 36, 37. Mahaba pa yan. Siguro size. Baka size 5 si James na ngayon. Hindi, 6, 30. Baka 36 na, 37. Kaya nga, size 6. Mahaba yan, size 7. Edo na. Ngaro ato bangit electric pan. Napasuan. Kulang pa dito. Liter H. Ayan, hindi ko makita.
Nagbago kina kinarasitas. Ay, mo matulog ka ulit. Uy, nandiyan si Humble B. Humble B 2, shout out. Thank you sa pagtambay. Kumusta, Humble B? Ako'y ako'y na diamond painting. Ito siya, oh. Oh. May mga ano siya. Ayan. Pakita ko siya. Oh, yan. Yung kanyang painting, diamond. Mga, yung beads. Ako'y ano na rin, tatapos na. At gabi na rin ay salamat sa pagpunta, Humble B2. Oo. Sige na, tapos na ako bye-bye. Thank you, Joanna, sa pagtambay sa aking LS. Bye-bye. Thank you. Apel gani. I-vlog ko gana ni. Hanggat gagawin ko to sa vlog ko. Tapos, pag natapos na, update ng update. Yan na yun. Sige, bye-bye. Humble B. Good night.